Yan guys, so good morning, good afternoon, good evening. Dito tayo ngayon sa sorry. So bali dito ako ngayon sa LTO guys. Magre-renew tayo ng lisensya. So sa mga naninibago kasi online na, kailangan mag-online. Kailangan yung fill-upan tong form na to sa online. Wait lang, pakita ko sa cellphone. Okay. Ayan guys, makikita nyo kailangan nyo mag-register dito. Ayan. Tapos after nyo mag-register, magla-login. Tapos maglalagay kayo ng medical. Tapos exam, mag-exam kayo dyan. After nyo dyan, ito na, ay shit, ayan, kailangan nyo i-print. So yun guys, bali isasabay ko na yung rehistro ng motor. Hindi ko kasi sabay-sabay na mag-ano na lang ako, ilalagay ko na lang yung price dito kung magkano yung nagastos ko, siguro. Pero ngayon yung motor ko pinapa-smoke test ko na guys. So kakatapos ko na mag-medic. Yeah. Yes po, sir. Okay, so after nung medical, bali kasi pinapasabay ko na rin yung kaya may insurance na ako dito. Ayan. Yung insurance 550. Ayan. Tapos punta na tayo sa nakabutang na ako. Ang init. Dito, portal. Sir, saan po yan? Sige dito na po, wala nang nakapila. Sige po, po muna. Blend na rin yung wala ito, sir? Ha? Blend na rin yung wala? Opo. Pero sir, baka maganda kayo. Smooth na sir, maraming Sige po, sir. Marami nang nagre-renew, sir. Hindi kasi kahapon na-offline. Stock kaya yung mga na-offline, bumalik. Kaya dumami. Hindi yun, nag-i-smooth na naman. Dahil baka nagpakasyon sila sa mini. Sabi kasi nulong ang control niya sila. Okay. Malay mo yung mga tao doon nakalipna. Hindi natin nasa Manila sila eh. Nakabakasyon na. Pero ano kasi, basta yan, masapa ko na, diyanas mo na. Mag-announce din sila kung talagang hindi kaya. Wala nang pag-asa. Janet Villanueva, 26400. Paano yun sir? Kasi paparehistro ko din yung motor ko na smoke test na. Kung hindi matawag January na sir. Smoke test private? Well, smoke test na insurance mo lang kung specific mo mamaya. Iyan mo kasi. Okay. Dapat mo yung number 1 nga bago ka tugaw? Number 1? Number 1. Thank you. Thank you, sir. Sir. Sa number 1. Sa 4 na lang. 4 na po. Tawagin mo po. Dito daw po isa sir. John Lee Rabanal.
Okay. Opo ka na lang, sir. Sige po. Guys, ikain muna tayo, nagugutom na ako. So ayun guys, tagal. Daming tao kasi. Kaya natagalan guys kasi ano, bali yung mga nagre-renew kahapon bumalik ngayon kasi nag-offline. So naipon. Kaya ano, natagalan ng konti, mag-alas 2 na. So ayun, at least naka-renew na ako ng lisensya. Tapos na ano na rin, na-renew ko na rin yung rehistro ng motor. So siguro bali yung ano, yung price ilalagay ko na lang dito sa description or sa ano dito sa screen. Ilalagay ko kung magkano yung nagastos ko. Less than ano eh, mga 2 plus lang eh. Yung ano na yun, lisensya tsaka rehistro ng motor. So ayun guys, Wag nyong kakalimutang mag-renew ng lisensya tsaka rehistro ng motor kasi para iwas huli na rin, di ba? Ayan. Tsaka kailangan ma-rehistro talaga yun, tsaka ma-check yung motor nyo for safety. Ayan guys, so yun, dito na matatapos to, bali short vlog lang ito, no? Happy New Year pala. Siguro i-upload ko to mga first week or second week ng January. So napapanood nyo, Happy New Year and thank you sa patuloy na panonood. See you sa next ride. Bye bye.